Nag-iisip ka pa rin ba ng ulam na lulutuin para mamaya? Meron akong bago para sa'yo at siguradong magugustuhan mo to. Welcome sa Panlasang Pinoy! Para sa ating episode, magluluto tayo ng Sipo Egg Chicken Gizzard at samahan pa natin yun ng kapartner. Meron tayo ditong garlic mushroom. Kaya kung handa na kayo, tara, umpisahan na natin to! Ito yung mga ingredients para sa ating creamy sipo egg with chicken gizzard. Ito naman yung para sa garlic mushroom. Tara let's, eto na! Una, lutuin muna natin yung quail eggs. Pinapakuluan ko lang to. Pagdating dito sa itlog ng pugo guys, mabilis lang to 2 minuto hanggang 3 minuto lang ang pagpapakulo. Huwag nyo nang tatagalan pa dahil baka ma-overcook na yan. Habang nagpapakulo tayo, i-prepare muna natin yung ibang mga ingredients pa para naman tuloy-tuloy na tayo sa pagluto. Ito yung singkamas. Gagamitin natin ito sa sipo egg. Hinihiwa ko lang ito into small cubes. Pero bago ang lahat, ito guys, pinaka-importante sa lahat, balatan natin itong mabuti Dahil alam nyo ba na poisonous itong singkamas? Totoo yan guys, hindi yan biro Meron itong ratonone na ginagamit bilang insecticide. Kaya ingat-ingat lang tayo. Importante talaga guys na ipipil lang natin mabuti yung singkamas at hindi din natin pwedeng kainin yung stems nito, pati yung mga dahon at syempre yung buto. So, ito lang talaga yung edible part niyan. Yung loob, yung flesh niya na kulay puti. Okay? Importante yun guys. Now you know. Itabi lang muna natin itong singkamas. Tapos, yung carrot naman. Ito yung kalahati ng carrot. Kung napanood nyo yung video natin dun sa vegetables, hindi vegetable ball, vegetables. Yan. Ito yung ginamit nating carrot. Ito yung kalahati. At pagdating sa carrot guys, ganun din yung gagawin natin. Hihiwain din natin yan into small cubes. Para doon naman sa nagmamadali or gusto maging convenient lang, pwede kayong gumamit ng frozen carrots dito. May mga nabibili kasi na frozen carrots na nakahiwa na into cubes para mas mabilis ngayon yung preparation natin. Okay na tong carrots, itatabi ko lang. Medyo mabilis tong paghiwa natin, I-check ko lang itlog. O yan, nasa kalagitnaan na yan. Ituloy na natin yung sibuyas. Total, naghihiwa na rin tayo. Yung itlog, papaluto na yon. So, bibilisan ko lang yung paghiwa nitong sibuyas. Hiwain na natin lahat ng sibuyas para dun sa mushroom, pati na rin dito sa sipo egg. Okay na to, itatabi ko lang. Tapos, balik na tayo sa itlog. Mapapansin niyo guys, habang nagpapakulo ng itlog, may mga lumulutang dyan. Diba? Nakikita niyo yung mga yan. Ibig sabihin, hindi na fresh ang itlog na yan. Kapag nakita ka ng ganyan guys, huwag na kayong manghinayang. Tanggalin nyo na, itapon nyo na yan. Siyempre, dun tayo sa fresh na itlog. O guys, okay na to. Tatanggalin ko ng itlog ng pugo. Ilalagay ko lang to sa bowl na may tubig para lang ma-stop yung cooking process. Tapos babalatan ko na yan at iset aside muna natin. I-prepare na natin yung chicken gizzard ngayon. Ito yung chicken gizzard kapag hindi pa nalilinis. Importante na linisin natin itong mabuti. Although may mga mabibili na sa palengke na nalinis, so kung may available na gano'n, yung malinis na, yun yung bilhin ninyo. Pero kung hindi pa guys, pagtsatsagaan lang talaga natin to. Tinatanggal ko lang yung yellowish na outer layer nito at pagkatapos ay hinuhugasan ko pa itong mabuti. Mga 2 beses na paghugas, okay na yan. Huwag niyong sasabunin May mga kilala kasi ako nagsasabon guys, hindi maganda yun. Seryoso yun O yan, tapos ton papakuluan na natin to. So once kumulo na yung tubig, ilagay na natin itong chicken gizzard. Para talagang malambot guys, pinapakuluan ko muna to ng mga 30 minutes. So pabayaan muna natin yan. At habang nag-aantay, lutuin muna natin yung garlic mushroom. Guys, hindi ko sure kung nasubukan nyo na itong kapares ng sipo egg, pero kung hindi pa, subukan ninyo. Bagay na bagay. Eto, nag-melt lang ako ng butter at tatadtadin na natin yan ng bawang. So, pwede ninyong hiwain yung bawang ng maliliit or gamit na lang kayo ng garlic press para isang press lang. Okay na, di ba? So, yan, dahan-dahan yung pagluto ng bawang Nakaluhit lang tayo dito, tapos halu-haluin lang natin yan. Unti-unti nang magbabrown yung bawang. Tapos, ilagay na natin yung sibuyas. Once na mag-start ng mag-light brown yung bawang. Ginigisa ko lang yan hanggang sa yung sibuyas ay mag-caramelize na. Nagbibigay kasi ng matamis na lasa yung caramelized onion, di ba? So, lutuin lang natin ng konti yan
At nakaluto medium heat lang tayo ngayon. Huwag nating lakasan mabuti. At ngayon naman, ilagay na natin tong mushroom. Pwede kayong gumamit ng fresh mushroom na katulad nito or pwede yung nakalata. Ito guys, may fun fact ako sa mushroom. Ito yung tinatawag na white button mushroom. Pero alam nyo ba na pareho lang ito dun sa cremini mushroom pati dun sa malalaki yung portabella? Ang difference lang guys ay yung age ng mushroom. O yan, niluluto ko lang to ng mga 3 minutes. Tapos, maglalagay tayo dito, syempre, ng Knorr liquid seasoning. Yan yung pampalasa natin. Konting-konti lang yung kailangan. Pagkalagay ng Knorr liquid seasoning, okay na to. Itutuloy ko yung pagluto ng mga 1 minute pa. Ang bango na. Lalong nakakatakam. Alam nyo ba guys, hindi ko sure ako napapansin ninyo na kapag may Knorr liquid seasoning, nagbibigay ng umami flavor sa dish yan. Kaya, karaniwang ginagamit ko yun sa mga dishes na katulad nito. So kapag nagigisa, di ba? At naglalagay nga din pala ako dito ng white wine. Pero optional ingredient lang yan. Chardonnay yung gamit ko. At guys, huwag kayong matakot. Kapag naglagay kayo ng wine sa lutuin, hindi yan makakalaseng. Dahil once na kumulo na yan, yung alcohol yung unang nag-evaporate. So may iwan na lang dyan yung flavor ng wine. Naglagay nga din pala ako kanina dito ng thyme. So fresh thyme yung gamit ko, pwede kayong gumamit ng dried thyme. So nasa sa inyo at optional ingredient lang din yan. Tinutuloy ko lang yung pagluto hanggang sa mag-evaporate na ng tuluyan yung liquid. So magiging sweet garlicky yung flavor nito. Tapos may pagka-umami pa, di ba? Kaya ang sarap. Tapos timplahan lang natin yan ng asin at ng ground black pepper. Yung iba magsasabi, ano ba yan si panlasang pero yung social naman, may pa-wine-wine pa, may pa-time-time pa. Ano ba yung time na yan? Na guys, pinakita ko lang sa inyo para masabi at maipaalam na yung regular na garlic mushroom natin, may i-improve pa na flavor. Unang-una, maglagay lang kayo ng Knorr liquid seasoning, good na tayo dyan. Pero kung may white wine kayo, na available, kung available lang naman, okay na okay yan para magpatamis at magbigay ng extra flavor, pati na rin yung thyme. Yun lang naman yun. Pero kung wala, kahit yung butter, Knorr liquid seasoning, or kahit margarine nga lang, okay na eh. Tapos nga, guys, kapag naluto na natin at nag-evaporate na yung liquid, eto na yan. Nilagyan ko lang ng extra na parsley na pang-garnish. Gusto ko dito yung ilalim na part, dapat caramelize yung medyo brown. Katulad niyan. Ibig sabihin, ready na to. Ilipat na natin sa isang serving bowl. Sarap nito. Sigurado, bagay na bagay ito sa sipo egg natin. Tara, ituloy na natin yung pagluto ng sipo eggs. So at this point guys, okay na tong ating garlic mushroom. Dadagdagan ko lang yan ng parsley. At itabi muna natin to. Balikan na natin yung chicken gizzard. So at this point, medyo malambot na to, no? 30 minutes. Kaso, hindi pa yan sobrang lambot. Nakalimutan ko lagyan kanina yan ng daon ng laurel. So ihabol natin. Kailangan pa natin tong palambutin para talagang masarap yung kain natin. So mga 45 minutes to 1 hour na pagpapakulo. So naka 30 minutes na tayo, pwede nating pakuloan to ng mga 15 to 30 minutes pa. At yung daon ng laurel, nakakatulong yan para magbawas ng hindi ka nais-nais na amoy. Okay guys, ito na ang ating 1 hour mark. Tapon lang natin yung tubig at malambot na yung chicken gizzard. So na-drain na natin yung tubig, ready na tayo para mag-isa. Gusto natin creamy at malinamnam itong ating sipo egg. Kaya ito guys, no, nag-melt ako ng butter. Ito yung makakatulong para magpalinamnam. Yung pagiging creamy mamaya, i-add natin yan. Tapos yan guys, ito naman, katakot-takot na bawang. Dahil mas masarap nga kapag garlicky yung creamy dishes. At least para sa akin, yan yung opinion ko. Napansin nyo kanina, di ba guys, naglagay pa tayo ng mantika. Yung mantika kasi nakakatulong yun para hindi masunog agad yung butter. Naka-high heat kasi tayo ngayon pag nagigisa. At yung butter, kapag pinabayaan nating maluto yan sa high heat, masusunog ka agad yan dahil mababa lang yung tinatawag niya na smoke point. Kaya ang remedy natin dyan ay magdagdag lang ng konting mantika dahil mas mataas yung smoke point ng mantika sa butter. So lumalabas na yung mantika guys ang magiging rest back ng butter para hindi ito masunog agad. O yan. Tapos nagisa nga ako ng sibuyas. Pinalambot lang natin yung sibuyas kagaya ng usual na pag-isa-gisa natin at nilagay ko na nga itong pinalambot natin na chicken gizzard. Pagdating sa chicken gizzard, hindi ko na hiniwa yan pero pwede nyo pang hiwain sa kalahati yan. Or kung gusto niyo into smaller pieces pa. Nasa sa inyo na yan ha. Mabilis lang talaga maluto itong sipo egg. So na-prep na natin yung mga ingredients, malambot na yung chicken gizzard ngayon. Ito na yung pampalasa natin at pangpa-creamy. Naglalagay ako ng Knorr cream of mushroom soup. Diba? Simpleng-simple. Maglalagay lang tayo ng Knorr cream of mushroom soup sa tubig. Pinaghalo ko lang tapos kukuha ko ng wire whisk para ma-dilute lang ito ng mabilis. At once na ma-dilute na nga ito o matunaw na kagad, idiretso na natin dito sa ating niluluto. Ibuhos na natin yan.
At papabayaan ko lang kumulo yan, eh. So, haluin muna natin sandali, tapos tinatakpan ko lang itong ating lutuan para nang sa ganun mabilis na kumulo yung liquid. Pero wag ninyong iwanan ng matagal, ha, dahil biglang lalapot yan, eh. Balikan natin agad, tapos ituloy natin yung paghalo. O yan, o, diba? Napansin niyo? Ang bilis na lumapot. Pagkatapos yan, maglalagay na tayo ng carrot. Ito yung kaninang na-prep na natin. Isama na rin natin yung singkamas. Itong singkamas gustong-gusto ko to dito sa sipo egg kasi meron itong crunch na talagang nakaka-enjoy kapag ninunguya ko na. Naglalagay din ako dito ng mais. Ang gamit ko yung delata na sweet kernel corn. Pwedeng-pwede kayong gumamit ng sariwang mais dito, eh. Tapos yan, haluin lang natin. Kukunin ko na rin yung ating green peas. Frozen green peas yung gamit ko dito. Kahit frozen pa, pwede nyo idiretso. Matutunaw na agad yan. Kung walang frozen green peas na available, alam niyo yung binibenta sa mga sari-sari store na gisantes, yung kulay gold na nakalata, pwedeng-pwede ninyong gamitin yun. Tanggalin nyo lang yung tubig, i-drain niyo bago nyo ilagay. Tapos lutuin lang natin ito ng mga 5 to 7 minutes pa. O, diba? Creamy-creamy na. Guys, halos okay na tayo dito. Pero may optional ingredient pa ako na ilalagay. Baka lang kasi gusto ninyo. So after the 7-minute mark, no, malambot na yung gulay, naglalagay ako ng all-purpose cream. Yung iba kasi sa atin, gusto talaga yung extreme na creaminess. So, yan, sige, maglagay lang tayo. Kung wala kayong all-purpose cream na available, kahit hindi nyo na ilagay yan, okay lang naman. Itong sipo egg, guys, karaniwang sinaserve during special occasions. Kasi yun talagang sipo egg, di ba, may hipon. So medyo mahal yung ingredient. Pero dito sa version natin, budget friendly, di ba? Chicken gizzard. So pwedeng-pwede natin itong i-serve anytime. Pwedeng pang araw-araw nga, di ba? Basta i-prep lang ninyo yung chicken gizzard, ibig sabihin palambutin lang ninyo agad, ang bilis lang maluto ng dish na to. At speaking of convenience at yung speed na pagluto, kung gumamit kayo ng prepared na vegetables, kagaya ng mga frozen carrots, green peas at corn na nabibili na sa mga supermarket, hindi nyo na kailangan na maghiwa-hiwa pa, di ba? So mas convenient at mas mabilis lang lutuin. At yun nga, speaking of sipo egg, dapat talaga maraming eggs, no? So yan, ito ng itlog ng pugo, dinagdagan ko pa yan dahil konti yung naluto ko kanina. Para talagang masabi na sipo egg ito. Kung gusto ninyong itlog ng manok, why not? O, di ba? Maiba naman tayo. At yan, tinitimplahan ko na rin to. Ground black pepper lang at asin. So kung gusto niyo magpatis, guys, nasa sa inyo. Pero ang preference ko para dito ay asin. So yun. Hinahalo ko lang to at ready na, guys. Ililipat ko lang to sa isang serving bowl. Tapos, i-serve na natin kasama ng ating garlic mushroom. Makakailang kanin ka kaya dito? Ready na to. Ito na yung ating sipo eggs with chicken gizzard. At iserve na natin kasama ng ating garlic mushroom. Nakakatakam na. Gusto ko ng tikman. Tara na, tikman na natin to. Unahin muna natin itong ating sipo egg chicken gizzard. Nabitin ako dun sa una nating pinakuluan na quail egg eh. Kaya nga sipo egg dapat marami, di ba? Kaya dinagdagan ko na lang. At para sa akin, ito yung bagay na side dish niyan. Ito yung garlic mushroom. Pag pinagsama natin yan, may kanin naman o wala. Ako, talagang panalong-panalo. At doon nga pala sa mga natatakot, no? Dahil nga baka akala nila yung wine na nilagay natin nakakalaseng. So guys, ulitin ko lang uli ha. Wala ng alcohol content ito dahil habang pinapareduce natin yung wine, actually nag-evaporate na nga ng tuluyan, di ba? Yung alcohol yung unang nawawala. So ang may iwan dyan yung lasa na lang. And speaking of lasa, tikman na muna natin yan. Uunahin ko na muna itong ating garlic mushroom. Sobrang flavorful. Manamis naman siya. Yung lasa nitong matamis galing nga dun sa white wine. At di ba naglagay pa tayo ng no liquid seasoning. So ito nagbibigay ng additional na lasa. And besides that guys, kapag hahaluan natin siya ng ating sipo egg,
Wow. It's so creamy. Gusto ko din yung crunch ng singkamas. Nagme-merry yung lasa. Sa bibig ko parang may nagpe-fiesta eh. Kaya sa totoo lang, ito yung mga tipong pairing na dapat hindi ninyo pinapalampas. Something creamy and garlicky, panalong-panalo yan. Kung ayaw nyo pagsabayan, pwedeng isa muna. And then, to follow naman tong garlic. At yung mushroom. Grabe guys. Panalo to panalo. Sana subukan nyo ha. Iba talaga ang nagagawa ng Knorr cream of mushroom soup dito sa ating dish. Dapat masubukan nyo talaga tong recipe natin. Yun nga lang, ito na naman ako. Nakalimot na naman sa kanin. Kaya hindi ako nakapagsaing kanina. Ayan, naghanap ako ng kain, kaya papak na lang. Hindi ako mapagsalita eh. Nagko-concentrate ako sa pagkain. Ang sarap. Sarap. Actually, parang ang hirap tantanan. Itong mushroom, sobrang flavorful. Tapos itong chicken, gizzard, tapos may sauce pa. Sige, last na to para sa akin. So yun nga, yung sasabihin ko sana sa inyo, habang kumakain ako, kung sakaling may mga recipe request kayo, maglagay lang kayo dito sa comment section ng mga dishes na gusto nyong lutuin natin. Tapos niyan, dun sa mga nagtatanong kung nasan ba yung recipe ng dish na to, yung kumpletong recipe, at saka yung mga recipe na din ng mga videos natin in the past. Lahat na nasa website natin, panlasangpinoy.com, bisitahin nyo lang. Tapos nun may search option doon sa website natin. Mapagamit nyo man mobile phone or desktop computer o kahit tablet. Makikita ninyo doon, yung search box, i-type nyo lang kung ano yung dish na gusto ninyong makita o yung recipe na gusto ninyong makita. At yun, sigurado, meron tayo ng recipe para dyan. Basta Filipino dishes ang pinag-uusapan natin, pasok yan doon. Sana nagustuhan itong ating mga featured recipe para sa araw na to ha. O paano, magkita-kita tayo sa ating mga susunod na video ha. Hanggang sa muli.